Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Paggabay sa mga MSME, pagpapalakas ng lokal na ekonomiya, kabilang sa mga prioridad ng PAMCHAM ngayong 2023. Ugnayan ng Clark Development Corporation at DOLE, pinalawig para sa pagbibigay serbisyo sa mga manggagawa. Driver ng jeep sa Mabalacat, Pampanga, inireklamo dahil sa hindi pagbibigay ng sukli. Mayor Kaluwag, humingi na ng tulong sa pribadong sektor upang pigilan ang dagdag singil ng SFELAPCO. At pagdamay ng domestic flights sa Clark Airport, isinusulong ng SIAC. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to, oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Ang higit na pagbibigay suporta sa mga micro, small, and medium enterprises ang isa sa mga prioridad umano ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM ngayong taon upang higit na mapalakas ang lokal na ekonomiya. Nanumpa na rin ang mga bagong opisyal ng PAMCHAM sa kanilang 75th General Membership Meeting sa Laos Group Events Center nitong Martes. Makibalita tayo kay JM De Jesus. Formal nang itinalaga ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PAMCHAM ang mga bagong miyembro ng kanilang Board of Directors para sa taong 2023 to 2024. Idinao sa naturang induction sa kanilang 75th General Membership Meeting na ginanap sa Laos Group Event Center nitong araw ng Martes, February 21, 2023. Naluklok na bagong presidente ng PAMCHAM ang dating presidente and CEO ng Bank of Florida na si Terry David Carlos. Habang uupo bilang Vice President si Prudencio Pruz Garcia, ang presidente ng McKinney Food Corporation. Magsisilbi naman bilang chairman si Jesnick Dao, ang chairman and CEO ng Nidel Management Incorporated. Habang si House Non-President CEO Willie Tan ang Vice Chairman. Tatayo naman bilang Corporate Secretary ng PAMCHAM si Malu Garbes ng MB Garbes Realty, habang bagong Corporate Treasurer naman si Mary Lou Ramos Tolentino ng Lupo S. Ramos and Company at Corporate Auditor si Jor Laos ng Laos Group of Companies. Binubuo naman ni ng Architect Nestor Mangio, Jim Jimenez, Rene Romero, Marco Hizon, Attorney Paulino Yusi, Dr. Robert Lo, Vince Garcia, at Udom Sak Aksorn Pakdi ang Board of Directors ng PAMCHAM. Ayon kay Terry David Carlos, wala muna magiging pagbabago sa kanyang pamumuno, bagkus ipagpapatuloy lamang nito ang nasimula ng mga nagdaang presidente ng organisasyon. So, I will continue naman yung mga advocacies of the chamber with, in connection with dealing with the provincial government, the LGUs, no? And then of course, yung direct member benefit from the members, we continue to do a lot of strategic partnership para lang sa benefit nila, no? Sa ngayon ay nasa mahigit 400 na raw active members ng PAMCHAM. Gate ni Carlos, handa silang gumabay sa mga micro, small and medium enterprises sa pamamagitan ng iba't ibang programa. The Embassy of India looks up to us. So, ano yun, no? It's a pride para i-consider nila yung Pampanga Chamber to offer benefits like bringing our MSMEs to India, to trade fairs, para for networking, familiarization of the products of India where they excel. So later on, there could be a lot of collaboration in terms of sharing, you know, the products of India. So we look forward to other more linkages for our members. Kasi yun naman ang ano natin priming the business countryside. So, it's very exciting to bring a lot of these opportunities to our members. Gagawa din naman ang PAMCHAM ng mga proyekto na magbibigay daan sa mga MSMEs upang mas mapalapit sila sa mga lokal na pamahalaan at iba't ibang sangay ng gobyerno. We're trying to connect them with government agencies na partners ng PAMCHAM. For example, DTI, DOST, Department of Labor, and all of these government agencies, pati yung mga LGUs. And we're glad that yung governor natin at Vice Governor, si Governor Delta, si Vice Governor Nanay, are with us at partners natin sila sa pagtutulong sa mga micro, small, and medium industries.
Samantala, palalakasin pa raw ng organisasyon ang kanilang network upang mas marami pa mga oportunidad ang kanilang maibibigay sa mga negosyanteng Kapampangan. We encourage all the members, the new and old current members also, no, and to be inducted pa in the future na members, no, they will now see ano pa yung additional benefit of being part of Pampanga Chamber, which is networking, getting to know each other, introducing your company, finding new connections, no. So basically, yan yung gusto nating ma-achieve din during the PamCham GMM today. Unti-unti na rin umunong nanunumbalik ang sigla ng negosyo sa Pampanga at mahigit 50% sa mga negosyante at businesses ay napagtagumpayan na ang hamon ng pandemya. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Kasalukuyang nagsasagawa ng bagong sewage treatment plant o STP ang lokal na pamahalaan ng siyudad San Fernando, Pampanga. Pinangungunahan ito ng City Market Operations Division, City Engineering Office at City Environment and Natural Resources Office o CENRO. Layon umano ng LGU na tiyaking malinis at ligtas ang City Market Plaza, partikular ang wet section kung saan nagbebenta ng karne, isda, gulay at prutas. Nakalinya na rin daw ang iba pang programa na sa sentro sa pagpapahusay ng mga pampublikong pasilidad sa lungsod gaya ng mga palengke. Ilan sa mga ito ay ang pagtatayo ng Materials Recovery Facility o MRF para sa City Market Plaza, pag-install ng mga slip-resistant na tile flooring para sa new public market sa Barangay Del Pilar, karagdagang sprinkler at smoke detector sa City Market Plaza, at paggawa ng mga hagdan at rampa para sa mga PWD at senior citizen. Samantala, inaasahang umanong magiging operational na ang sewage treatment sa lalong madaling panahon dahil isa ito sa mga hakbang para mapangalagaan ang kalikasan. Makakaasa raw ang mga Fernandino na gagawin ni Mayor Vilma Caluwag ang lahat upang mapigilan ang pagtataas ng presyo ng kuryente sa siyudad ng San Fernando. Bukod sa Energy Regulatory Commission, Kongreso at Senado, lumapit na rin ang alkalde sa mga miyembro ng pribadong sektor sa lungsod. Si Liana Canilao ang may detalye ng balitang yan. Patuloy umano ang ginagawang mga hakbang ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag upang pigilan ang pagtataas ng singil sa kuryente ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO. Matatandaang nitong Lunes, February 20 na muling magtungo sa tanggapan ng Energy Regulatory Commission o ERC ang alkalde upang personal na iabot ang ikalawang sulat ng lokal na pamahalaan ukol sa dagdag singil ng Power Company na naramdaman na ng mga consumer ngayong Pebrero. Sa pagbisita sa ERC, napag-alaman umano ni Caluwag na wala pang ibinibigay na emergency power contract ang SFELAPCO sa komisyon. Humingi na rin ng tulong si Mayor Caluwag kay 3rd District Representative Don Gonzales upang mailapit ang issue sa House Committee on Energy. Tinungo rin ng alkalde si Senator Lito Lapid at Senator Raffy Tulfo. So, nung i-EF po niya, kay Senator Raffy Tulfo. At positive naman po ikwata mo kahit na rin. Pero ako po bisang mag-go into detail pa, uling po ta man malyari, di po ba? So, maninayata mo po. At nitong Miyerkules, February 22, nakipagpulong din ang punong lungsod sa mga pribadong sektor upang hingi ng kanilang tulong sa pagresolba sa kinakaharap na suliranin. Ako po patugot at etamo po mayayari kayo din makanya na paboreta na mo. So, aliwa mo po ako dapat. Anya, may tumurin-puling, bigla yung na, bigla yung anya doon po po yung participation mo. Anya doon po po yung cooperation yung kini. Nung po talagang kita mo, kasi bali ko, hindi po yung sinabi ko kang Senator Tulfo. Sinabi ko po, alam niyo po, Sen, pag hindi po natin natutulan nito at hindi natin napa-stop yung ganito, domino effect po. Definitely po, kung
Water District, Prime Water, definitely magtas na rin. At gusto po magtas siya po in Water District, magtas laman po rin, ganaganang ating eskwela Kenny, ganaganang establishment Kenny, magtas lang po at karin na magumpisay kasakitan na hindi ang atarakal po. Kaya po, masyado ng matsura po in mangyari. Hindi po. Ayon kay Kaluwag, hindi siya titigil hanggat hindi nasosolusyonan ang issue. Ngunit sa kanyang mga hakbang, kailangan umano nito ang partisipasyon ng mga pribadong individual at grupo dahil kapag tuluyang naipatupad ang dagdag singil, tiyak maraming sektor ang apektado. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nagsampa ng reklamo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 ang isang commuter matapos umano itong hindi bigyan ng sukli ng driver ng pampasaherong jeep na kanyang sinakyan papunta sa Dauma, Balacat City. Ayon sa nagrereklamo, iniabot umano nito ang kanyang 20 pesos na bayad sa barker ng sinasakyang jeep, ngunit hindi raw ibinalik sa kanya ang 8 pesos na sukli. Nang malapit na itong bumaba, hiningi raw nito ang kanyang sukli, ngunit tumanggi umano itong ibigay ng naturang driver. Inihain ng complainant ang kanyang reklamo noong December 30, 2022. At pagkatapos ay nagpadala ng show cause order ang LTFRB sa driver ng jeep noong January 13 upang ibahagi kung bakit hindi ito nag-abot ng sukli. Nagkaroon din ng hearing sa pagitan ng dalawang panig nitong February 8. Gayunpaman, napatunayan na nag-overcharge umano ang nasabing driver dahil nilabag nito ang mga tuntunin na nakasaad sa kanilang Certificate of Public Convenience o prangkisa sa bisa ng order na inilabas nitong Miyerkules, February 22. Inutusan ding magbayad ng multa ang driver na nagkakahalaga ng 5,000 pesos bilang penalty sa kanyang violation. Bunsod ang naturang insidente, nagpaalala ang LTFRB Region 3 sa lahat ng driver at operator na sumunod sa standard fare matrix ng LTFRB Board at siguruhing nakapaskil ito sa mga pampublikong sasakyan. Kailangan din umanong magbigay ng naangkop na discount para sa mga estudyante, senior citizen at PWD alinsunod sa Republic Act No. 11314 o ang Student Fare Discount Act. Naniniwala si Engineer Darwin Cunanan, ang OIC ng Clark International Airport Corporation, ng future ay nasa Clark. Kaya naman malaki raw ang potensyal ng Clark International Airport para i-connect ang iba't ibang lugar dito sa Pilipinas, lalo na't isang arkipelago ang bansa. Sa ngayon daw, inaasikaso na ng SIAC ang pagdaragdag ng mga domestic flights sa airport. Isang paraan para matulungang makarecover ang palipanan mula sa naging malaking epekto ng pandemya. Hinikayat niya ngayon ang mga local travelers, lalo na dito sa Luzon, na bumiyahe mula sa Clark Airport. Alamin natin kung saang mga lugar pwedeng umabot mula sa paliparan dito sa Sonia P. Soto Interviews. Sinasabi ko ngayon, ang pinapakiusap ko po sa Department of Transportation, kung gusto niyo talagang mag-develop ang Clark Airport, kailangan po natin dagdagan ang domestic connectivity ng Clark. Hindi po pwedeng puro international, hindi po magwo-work. Na-try na po namin before. At sabi ko nga, even the #1 airport in the world, hindi po sila international, they're more on domestic. Lalo na po tayo sa Pilipinas, archipelago, kailangan natin ng connectivity. Sabi ko nga po, mag-imbita tayo ng OFW, uuwi ng Pilipinas, dadaan ng Clark, taga Visayas Mindanao pala. Pagdating dito, wala tayong flight Visayas Mindanao. Anong gagawin niya? Babalik siya ng Maynila. O ba't di na lang siya lumipad papuntang Maynila para may connectivity? Correct. The same with our tourists. O nag-i-invite po tayo ng mga turista. Kung maglaland sila sa Clark, wala tayong domestic connectivity to all our tourist destination. El Nido, Boracay, Cebu, Davao. Anong mangyayari? Pagdating nilang Clark, babalik uli sila ng Manila at doon lilipad. So yan po yung sinasabi namin sa TIO. Ang airport po natin, ang buong Freeport po, yung main zone na iniwan ng mga Amerikano, ang sukat po nito nasa 4,400 hectares. Ang 4,400 po yan, nagmamanage dalawang kumpanya. Okay. Clark Development Corporation o CDC at Clark International Airport Corporation o SIAC. So kami po, in charge kami sa 2,167 hectares ng out of the 4,004. Yung remaining 2,100 plus hectares managed by CDC. Kung kumpara po natin yan sa sukat ng NAIA, ang NAIA ho nasa 800 hectares lang ngayon.
So parang Ang they're laki just ng one-third of our size. Ang laki ng diferensya. Opo. Oo. Kaya sabi nga po namin, ang future talaga nandito sa Clark kasi meron tayong lupa. Meron tayong room for expansion. Pwede nating palakihin yung airport natin. Hindi kamukha po sa Maynila ngayon, gusto man natin siyang palakihin, wala na pong lugar. Landlocked na kasi meron na kaming inaayos ngayon with the DOTR, with the Department of Transportation. We're working on the transfer of other domestic flights to Clark. No? Umpisahan po natin yung mga tinatawag nilang turboprop aircraft, yung mga propeller type na maliliit na eroplano kasi nagkakaroon na po ng runway congestion ngayon sa Manila. So ang sabi namin, yung mga maliliit na eroplano, kailangan namin ng domestic connectivity dito sa Clark, dalhin nyo dito sa Clark. Tatanggapin namin sa Clark yon. Yun po yung initial na ginagawa namin ngayon. Bago po magpandemya, halos lahat ng parte ng Pilipinas, meron na tayong flights mula Batanes hanggang sa Mindanao, hanggang sa Davao. No? So, meron na rin po kaming padating na flights niyan sa Busuanga, Iloilo, General Santos at Puerto Princesa. Sana po, pati po sa Davao, Cagayan at Bacolod. Dapat ito sana ng po, summer. within the first sana bago mag-summer, sana ngayong first quarter, mahabol sila. So, nagtutulungan naman po kami ng lipad ngayon para paano mapainganyo yung mga ibang airlines na lumipad dito sa Clark Airport. Arestado ang 7 individual sa loob ng hinihinalang makeshift drug den sa Ilang-Ilang Street, Pineda Subdivision, Barangay Dauma, Balacat City, Pampanga. Nakumpiska mula sa mga ito ang crystal meth o shabu sa buy-bust operation ng mga ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Tarlac at Pampanga Provincial Offices nitong Martes, February 21. Kinilala ng PDEA ang mga naarestong suspect na sina Robinson Danao, Aladin De Leon, Maylene Ancheta, Charlie Mariano, Robert Cuta, Jeffrey Fernandez at Daniel Reyes. Nakuha sa operasyon ang 3 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng humigit kumulang 10 grams ng shabu na nagkakahalaga naman ng 69,000 pesos. Nasamsam din ng mga otoridad ang mga drug paraphernalia at ang buy-bust money. Sasampa ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o mas kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga naarestong suspect. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, mananatili pa sa one-stop shop sa Clark ang tanggapan ng Department of Labor and Employment matapos pirmahan ang isang kasunduan sa pagitan ng Kagawaran at ng Clark Development Corporation. Bukod dito, asahan daw ang mas marami pang programa para maserbisyuhan hindi lamang ang mga locators sa loob ng Freeport kundi maging ang mga manggagawa. Si Paulo G. Santos ang may report. Pinalawig ng Clark Development Corporation o CDC at ng Department of Labor and Employment o DOLE ang kanilang ugnayan para sa patuloy na operasyon ng DOLE Satellite Office dito sa Clark Freeport Zone. Napagkasunduan ng dalawang panig na panatilihin ang opisina at training room ng DOLE sa one-stop shop na matatagpuan sa Clark Skills and Training Center o dating Clark Polytechnic. Isang help desk din ang itatayo ng DOLE upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga manggagawa ukol sa employment. Dito dumalo sa Ceremonial Memorandum of Agreement signing sa Clark Visitor Center, Miyerkules, February 22, sina Labor Secretary Attorney Bienvenido Laguesma, CDC President and CEO Attorney Agnes VST de Venadera, Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at Pampanga Vice Governor Lilia Nanay Pineda. Ayon kay De Venadera, nasa higit 137,000 ang bilang ng mga manggagawa sa Clark. Nais din daw nilang maipakita na hindi lamang para sa mga investor ang Freeport, kundi isa rin itong workers' welfare hub. Alam mo, series ito ng activities, no? Alam natin, 137,000 ang ating workers dito sa zone. Sinasabi naman natin, itong economic zone, hindi lang ito lugar para sa mga namumuhunan. Ang mahalaga dito, yung ating mga nagtatrabaho. So, this is very important because the number of workers in the zone is increasing and therefore we must really look into the welfare of our workers. Target din umano ang pagpapalawig ng one-stop shop na iangat ang competency ng mga manggagawa at palakasin ang commitment ng pamahalaan na mamuhunan sa human resources capital ng bansa. Kabilang umano dito ang pagbibigay ng skills training para sa mga miyembro ng labor force. Ayon kay Secretary Laguesma, isa ito sa competitive edge ng Pilipinas sa East Asia pagdating sa usapin ng investment. Renew namin yung aming commitment ng Clark Development Corporation ay isang instrumento na naglalahad kung anong klase ng karagdagang serbisyo ang may pagkakaloob natin, hindi lamang sa kapakanan ng manggagawa, kundi kasama na rin ang atin pong mga locators dito. Nang sa gano'n naman, mahikayat sila na sa kapag sila ay naglagak ng puhunan at nag-operate dito po sa Clark Freeport Zone, ay medyo matatanggap nila yung inaasahan nila ng mga klase ng serbisyo, mabilis, no, maasahan at naangkop dun sa kanilang pangangailangan. Samantala, umapila naman si Vice Governor Pineda na kung hindi mapagkakalooban ng aumento sa sahod ng mga minimum wage earner, ay mabigyan daw sana ang kanilang mga anak ng oportunidad na makapagtrabaho sa mga summer job. Tiniyak din ng opisyal ang suporta ng provincial government sa mga programa para sa mga manggagawa, partikular na sa mga benepisyong pangkalusugan. Nagbalak po ako talaga dahil maraming mga dahil ng ating mga workers na minimum lang. So nag-suggest po ako noon na kung governor po ako, tapos nuloy na lang po nito, na magkaroon tayo ng isang provincial medical center para dun sa pagkakasakit, minimum lang ang sweldo nila. Pag nagkasakit yung mga anak nila, nag-general check-up sila, di na po sila pupunta sa private, nasa minimum at priority sila ng hospital. Itong ating mga workers dito sa Clark. Napakalaking tulong sa kanila noon. Kasi kailangan po makita natin lahat anong daig nila. Ano ang kanila, ba't maraming nag-resign? Siyempre po, punuan natin yung kulang ang kanilang sweldo dun sa kanilang family. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Inihain sa Kamara nitong Martes, February 22 ang isang panukalang batas na magbibigay ng 2 araw na menstruation leave kada buwan ang lahat ng kababaihang nagtatrabaho sa pribado at pampublikong sektor. Layon umano ng House Bill No. 6728 ni Cotabato 3rd District Representative Alana Samantha Tanino Santos
na pahintulutan ang mga babae na may buwanang dalaw na magkaroon ng oras para magpahinga habang matatanggap pa rin ng mga ito ang 50% o kalahati ng kanilang daily rate o sahod. Ayon sa mambabatas, matagal na umanong ibinibigay ang nasabing pribilehiyo sa mga babaeng empleyado sa ilang bansa gaya ng Japan, South Korea, Taiwan, Indonesia at Zambia. Bagamat pinapayagan ng ilang kumpanya sa Pilipinas ang menstruation leave, ito ay tinuturing na bahagi ng sick leave ng mga manggagawa. Ang mga employer na lalabag sa panukala ay papatawan umano ng 50,000 pesos na multa o 6 na buwang pagkakabilanggo. Samantala, kasalukuyan na umanong nakabinbin sa Committee on Labor and Employment ang nasabing panukala. Sa ibang balita, kinakailangan na malalim ang suporta ng mga community college sa mga estudyante dahil hindi one size fits all ang serbisyong ibinibigay sa iba't ibang klase ng mag-aaral. Ito ang pinaliwanag ni Dr. Michelle Aguilar-Ong, ang presidente ng Mabalacat City College o MCC. Ganito raw ang approach ng MCC sa pag-aalaga at pagbibigay ng suportang kinakailangan ng mga estudyante. Kaya naman maging ang ibang bansa, kinikilala ang mga efforts ng City College. Partikular ang Times Higher Education, ang tinuturing na Oscars ng global education sector. Ano pa ba ang suporta ng MCC sa kanilang mga estudyante? Panoorin po natin sa Sonia P. Soto Interviews. Can you assume the office of the president of the Mabalacat City College, ano ang katangian niya na iba na ngayon? Okay. It's a local college just like any other 130 local colleges. Tapos ang sinusundan niya ay university framework. Okay. University framework. Okay. Ang university framework, Tita Son, will answer to national demands. And then second is we treat students na yung galing lang sa high school. We don't see adults as students. Yun ang pagkakaiba sa community college framework. Everyone is a student sa community college framework. Tambay, Whatever your career age, changer, oo. whatever your age. Gender and so on. Gusto mong matuto ng bagong skill para makakuha ka ng trabaho, then estudyante ka dapat ng community college mo. Maghanap ka doon ng ino-offer nila na kakayanin mo. Yun. And then, for the student support, masyadong malaki. Like for example, ang isang bata, hindi siya one size fits all ang tingin sa mga estudyante. So ang isang bata sana ang kanyang level ng literacy ay umaabot ng nasa grade 4. Problema mo 'yon nasa community college. What intervention should be done? And then yung working students, problema niya 'yan. Para ma-break yung cycle. Yes, oo. And then working students, nagtatrabaho na nga, buti nga masipag. Oo, bigyan mo ngayon ng option, bigyan mo ng alternatibo para matapos na siya. Alright. Isa yan. So meron ka rin. Para kang may market segments, hindi siya one size fits all ang community college. Ang iyong kliyente, nakasegmented sila. So sa Mabalacat City College, we're trying to, although nagbigay na ng commitment ang mga barangay captains and of course our chairman of the board that some of the training centers ng mga barangay ay to be converted into lifelong learning centers. Ibababa doon ang mga skill meron na kayong trainings. meron na kayong naitayo, meron na. Meron na kasi kami dating 9 na hubs na pinahiram na ng mga barangay captains. Dahil noon namang during pandemic, kami ang Mabalacat City College ang unang-unang nagtayo ng kanyang digital hub sa mga barangays. Doon nag-a-access yung mga bata. At pag nag-lockdown, yung barangay na yon, at least sila, they can roam around the barangay. They can go to their classes. They don't need to go to the MCC maganda main. yun, Maganda. Pinanalo namin yun sa Times Higher Education Awards kanya in nanalo Asia. kayo. Yeah. Times Higher Education. Times Higher. It's like the Oscars of education. Nakakatuwa nga kasi nung nalaman namin yun, I think it was featured in our news, no? CLTV. Talagang nakakataba ng puso kasi syempre, di ba, ang dami-dami city colleges sa
buong Pilipinas, more than 100, pero kayo yung napili. Di ba? Were you the only college, city The college? sole bet ng Philippines. And then, hindi lang isa actually yun, Tita Son, na naging finalist. Dalawang entry namin. And what was the other one? Outstanding student support. Oh, yun yung sinasabi mo kanina. Kasi nagkaroon ng Oo. women hotline. Is this part of the Juana policy natin? No. This It's part of our pandemic response. Okay. Oh. Tita Son, nakita kasi namin na there might be domestic violence, no? And prone yan ang mga bata dahil nandun lang sila sa bahay. Oo. Oh. Tapos, paano yung mga dikit-dikit ang bahay? May mga issue na gano'n. Yeah, So, we want them to feel that there is someone who can listen to these plights. Na meron silang susumbungan. Okay. And then, gumawa kami ng system na parang nasa emergency. May code red kami, code blue, code yellow. Oh, pag code red yan, diretso yan kaagad sa Office of the President. Kasi ibig sabihin nun, kailangan kong tumawag sa DSWD or ibang ahensya kasi hindi siya kayang i-handle ng college itself. So meron kaming mga ganoong mekanismo. Tapos, kapag ganito siya na code, kailangan nang puntahan ni guidance counselor ora mismo. Mga ganoon. So, kasama yon. Holistic Kasama ang yun. approach, in other words. Yung, ang treatment nyo, ang pagtingin nyo sa bata o sa estudyante, whether adult yan o young person, yung totality niya. Kasi Yes. kino-consider nyo lahat ng ibang pangangailangan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa kapapasok lamang po na balita, idineklara ang February 24, 2023, araw po ito ng Biyernes, bukas, bilang Special Non-Working Day sa buong bansa. Ito po ay alinsunod sa Proclamation No. 167 na inilabas ng Malacanang. Ito po ay bilang paggunita sa EDSA People Power Revolution Anniversary na papatak naman ng February 25, araw ng Sabado. Sa ibang balita, isang access road ang binuksan na isang property giant at pioneering township developer sa Capital Town, katuwang ang pamalang panglunsod ng San Fernando. Layon umano ng 30-meter wide road na mabawasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa Capitol Boulevard at Lasatin Boulevard. Para sa karagdagang detalye, narito ang report ni Liana Canilao. Kasabay na muli pagbubukas ng ekonomiya, gayon din ang pagbabalik face-to-face ng mga mag-aaral at empleyado matapos ang halos 3 taon ay ang pagharap na naman sa problema sa mabigat na daloy ng trapiko. Sa syudad ng San Fernando, kabilang sa mga solusyon na inilatag ng lokal na pamahalaan ay ang pagbubukas ng mga alternatibong ruta gaya na lamang ng Eastgate Access Road sa Barangay San Jose at ang Villa Victoria Access Road sa Dolores. Nitong Miyerkules, February 22, opisyal na rin ibinukas sa mga motorista ang 6-lane access road sa loob ng Capital Town, isang 35.4 hectare township project ng Mega World. Ito yung pinaka-access road natin that will connect the Capitol Boulevard all the way to Lasatin Boulevard. No? So this is a big milestone for us, for people in San Fernando, as well as for Mega World, because this is our way of helping the government and the city on how to decongest the traffic. Ayon kay Eugene Lozano, ang Senior Vice President for Sales and Marketing ng Mega World Pampanga, mabisang access din daw ang naturang kalsada tungo sa iba't ibang tanggapan at establishmento sa San Fernando. It will be open permanently. Right now, of course, we have to announce, stand by for the announcement if we can now cater to 24 hours, but definitely during the peak hours all the way to the hanggang gabi, hanggang after office hours, this is very much accessible na to public. Samantala, kasabay ng road opening, ibinida rin ng nasabing property giant ang iba't ibang major establishments na itatayo sa loob ng Capital Town. Ang ilan sa mga ito ay ang 1,000 residential condominium units, development office, Capital Mall, museum, 2-hectare rainwater park at iba pang recreational amenities. Inaasahang aabot daw sa 250,000 na direct at indirect jobs ang maaaring mabuksan ng Capital Town sa mga Kapampangan. Kasabay ng pagyabong ng negosyo, nagkikipagtulungan din umano ang Mega World sa City Tourism Office upang mapreserba ang mayamang kultura ng siyudad San Fernando. We are very particular on how we can actually preserve the richness and the history of this province. No? So ang dami nating mga efforts somehow and continuously together with the Office of Ching, the Department of Tourism natin, we are constantly trying to make constant efforts in trying to preserve this thing. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa ngayon po ay northeast monsoon pa rin po nakakaapekto sa buong Luzon, kaya po ang mga lugar ng Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at Aurora, maula po ang papawiri na may mga pagulan, dulot po ito ng northeast monsoon o amihan. Gayon din po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging kaaya-aya naman po ang panahon. Bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay magkakaroon din ng oras na magiging maulap ang papawirin at inaasahan lamang po yung mga mahinang pagulan. Dulot din po ito ng northeast monsoon o hanging amihan. Ang samantala po ang Palawan, Visayas at Mindanao ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahan ng mga pulo-pulong mga pagulan, pagkulog, pagkidlat. Ito po ay dulot naman ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa at magbibigay po ng mga pagulan sa ilang parte ng ating bansa na posible rin po magkaroon ng mga flash floods at
landslide. Kaya pinag-iingat po natin mga kababayan. Wala po tayong LPA sa loob at labas ng ating PAR. Salamat po. At yan ang mga balitang nakalap ng ating news team. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po.